Hello guys, good afternoon. Happy good afternoon sa inyo lahat guys. Happy Friday. Weekend na naman guys. Ang bilis ng oras, ang bilis ng araw, buwan, taon. Kumusta kayo guys? Sana subscribe nyo ang aking YouTube channel uli guys. Hindi ko pa naibalik ang aking dating channel. Pero sana subscribe nyo ako sa channel na to na kung saan mag-upload ako. Para makapag live stream ako guys sa inyo. Na-miss ko kayong lahat guys na subscriber ko sa channel na-erase sa aking YouTube. Hindi ko alam kasi nung na-reformat ito guys. Medyo napanibago ang nawala yung aking channel sa aking YouTube. Kaya guys, kain tayo. Pandesal. Masarap siya na pandesal. Kumusta kayong lahat? Sana dito sa amin makulimlim konti. Pero kanina umaga hanggang tanghali mainit. 1 PM ganon. Mainit siya. Masama yung pakiramdam ko guys. Siguro mga mag 1 week, 6 days. Dahil sa ubo sipon. Sa panahon, mainit, araw, init or umuulan kaya ka sa ubo sipon. Yan, nagtagal kasi. Pero nakainom ako ng gamot ng ruby, yung naiinom kong gamot pang ubo na hiyang ko. Naiinom ko 'yon. 3 nang nainom ko guys, ang tagal hindi siya lumalambot. So ngayon pa lang bali o kahapon, yan medyo malambot na, hindi na masyadong aking ubo. Ito pala yung inumin natin guys. Na-miss ko na itong inumin guys, hindi ko na naiinom to, yung milk tea. Siguro nasa 1 year excuse me, isang taon na hindi na makainom nito. Doon lang sa na-miss ko nang uminom ng ganito guys. So kaya uminom lang talaga ako ngayon kasi pumunta lang ako ng mall. So bumili ako kasi nasa 1 taon na siguro hindi ako nakainom ito. Ang tagal na rin naman. Tapos yung merienda ko guys, pali may pandesal pa naman ako. 4 na piraso. 4 na piraso. Ang natira kahapon to. Thursday. So 3 days lang to. Sana sa lahat ng mga dating nakasubscribe sa channel ko, so ibalik yung pag-subscribe sa akin guys. Lahat kung ilan yung subscribers na yon, sana maibalik yon. Makita nyo ako guys na mapanood yung aking pag-upload na to sa ibang bansa man, dito man sa Pilipinas, o iba yung aking boses, no? Kasi dahil sa ubo. Kaya pag nagtagal ka rin sa malamig na lugar, inuubo ka, parang hihikain ka pala, parang hikaindat mo na. Parang hika nga ito nung hindi pa lumambot ang aking ubo. May maano pa isip ko. Matigas. Kaya mahirapan kang huminga din. Lalo na pag nagtagal ka sa malamig na lugar.
Ngayon medyo makulimlim. Pero hindi naman siya umulan. Umambon lang na kanina ng konti. Hindi tumuloy. Hindi tumuloy yung ulan. Saan man kayo lugar sa Pilipinas, ibang bansa man. Nasa Visayas mo kayo dito sa Pilipinas. Saan sa Visaya. Na nakasubscribe sa akin dati. Or sa mga sulok ng Pilipinas na nakasubscribe sa aking channel na dati YouTube na Grace Cani. So sa ibang bansa mo kayo, sa ibang bansa sa Asia o sa US, sana makita nyo ito guys. Sana ibalik nyo sa pag-subscribe sa akin YouTube channel. Namatay. Apo lang ito si Buito. Kumain ako dito kanina. Ngayon lang hapon ng dalawa. So, nakatatlo ako ngayon. 3 piraso. May 3 pang natira. Spicer at saka yung dalawang pusa guys. Mahilig din kumain ng tinapay. Gusto tuwing umaga kumakain ng tinapay. Bibigyan mo kakain. Pero pag matigas na guys, hindi na kakainin. Ayaw lang kainin. Ano lang? Bago lang, malambot. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sana nandiyan pa kayo lagi. Nandiyan kayo na nakasubscribe sa akin guys. At sana subscribe din pa ako. Subscribe, like, and share sa akin YouTube channel. To support my channel guys. Salamat sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo palagi. Saan man kayo pumunta po maroon. Ingat-ingat. God bless sa inyong lahat. Bye. Ingat po.